morning mga gang. Ano na ngayon? Wednesday. Yung kakagising ko lang. Kanina pa actually, kakababa ko lang. Kanina pa ako gising. Tulog pa yung mga tao dito. Hindi po ako nag-vlog kahapon kasi sobrang busy and ako lang yung nag-video tsaka nag-picture. Ayaw madaling ako nag-picture. Pero doon kasi sa namin sa kasal, sa ceremony, limited po ang time. Kasi free po siya na kasal, so limited yung time. The ceremony would last for only 10 minutes, but yesterday, mga 20 minutes yung, ceremony. Gustong-gusto ko yung nag-officiate ng ceremony namin. And then after that, we went back to the castle where we took Hazel and Wayne and Mika on their first day here sa Hazuay Castle. We took some pictures there. It was really nice. So very intimate po yung aming event kahapon. Medyo low yung aking boses kasi natutulog pa sila and madali lang marinig sa taas pa. Yeah, kasi masama yung weather the past few days. Medyo hindi okay yung aking pakiramdam. Medyo may tayo. I don't know, maybe I'm gonna catch a cold or something. I feel like I caught a cold. Masaya kahapon. Sobrang saya. Super simple. Ito na pala yung aking wedding ring. Basta maganda yung yung ceremony na Anna was in the mood almost the whole day yesterday. Masaya po. And ang dami namin natanggap na cards. Doon na display ko doon sa sa table. Nakita nyo konti kanina. So madami kami natanggap na cash. So, sabi ko kay Rod, what we're gonna do with the cash gift, yung monetary gift, ibibili namin ng gamit sa bahay para, para remembrance rin ba? Ito, para natanggap natin ito sa kasal. Ayan. Hello ulit! Naputol yung ating chika kanina kasi nag-flat yung aking battery. So, na ngayon dito, mga 10:30 na po, and nagre-ready na kaming lahat kasi, except kay Rod kasi may work siya. Nagre-ready kami kasi punta kami sa pasensyahan yun. Ayos natin. Ang daming nilinis eh. Pupunta kami later sa city, yun sa Eindhoven. Kasi maglalakad-lakad kami doon. Magla-lunch yata kami doon din. And yeah, mimili yata sila. Magtingin-tingin din kami dito. Andito na yung mga bata. Ready na sila. Grabe yung itsura natin for today's video. Nasaan na? Ana! Say hello. Oh, Anna. You have to all up around. Wakanzo. Lalabas na naman niya yung mga laruan niya. Kakatapos lang niya magligpit. Bored na to eh. Okay. Maghintay daw muna ako hanggang matapos siya. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya doon sa city, no? Pakita ko sa inyo konti yung aming lakad doon sa city. Andito pa rin po sila yung mga bisita namin galing sa US. Mga pa sila, mga 6 days pa sila dito. Nasa bus stop na po kami papunta sa city. So magbus kami kasi may sasakyan naman pero para makapag sightseeing tong isa. Tagalog pala ka, bakit? Bus is here. Dito sila. Here. Anna's already impatient. Andito na kami sa city. Dito na sila, Hinihintay namin si Wayne kasi hindi siya nakaabot sa sa stop. Yeah, under a bus, yeah. No complaint? No, she's saying there's another bus. Oh. Smell that, Wayne? Nag-order pa sila. Toy's gonna be that too. Do you want a fish? There's no Dutch toy. They have that. Yung dalawa, Balhin ako. Anna! Hello!
Ana! Ana here! Oh, nakakahilo to. Hi! Nasa mall na naman kami ngayon. Pumasok po kami sa sa Hoover. Ito lang yung mall dito sa sa kanila. Antok na to. Nasa labas lang kami ng H&M. Nasa Taco Bell na po ngayon kami. First time ko dito sa Taco Bell. When you guys come back. Because I need to change her anyway. Yeah, it's okay. Ana, even wachten. Dalawa. Ana, nipa ka. Alin kay kamay si? Okay, let's go. Oh, let's go. Sige na, Ate Mika's leaving. Be careful, okay? Dito kami sa mga gifts, mga toys, ganun. Gusto ni Ana, may nabudol na po tayo dito. Na-damage na dito. No, you already have one. Show them what you have, babe. Di ba meron tayo dito yung mga bata pa tayo ba? Yeah. Okay. Go look for Ate Mika. Ate Mika. Call Ate Mika. Nice. Okay, she has one already. How much are they? Where's Anna? Where's Anna? There's Anna and Elsa. Sure that's not Mika and Anna? What's that? Show Mama. Unicorn. And this one? You don't want this? No? Okay. I only want this. Show Mama. Show Mama. Mickey, you're not getting that floating. The floating. Put the floating on.